What's up guys? It's me again and welcome back to my channel. Ngayon sa video na ito ay paliliparin nating muli ang ating drone upang itor kayo sa bayan ng Anda. Isa po ito sa follow-up ko sa nakaraang video ng Anda Bridge na akin ring nagawa sa mga nakalipas na 3 taon lamang. Ito pong nag-iisang bayan na isla sa lalawagi sa... Ito pong nag-iisang bayan na isla sa lalawigan ng Pangasinan ay matatagpuan sa Golfo ng Lingayen na kung tawagin noon ay Cabaroyan Island hanggang sa pinangalanan na ito ng Anda at pang-100 sa isla ng 100 Island. Ang isla ng Anda ay bumubuo ng 18 barangay. Kasama na dito ang isang pang maliit na katabing isla at ang pangunahing ikinabubuhay dito ay ang pagsasaka at ganun din ang pangingisda. Nakaugalian na po namin ang may taonang selebrasyon na fiesta, lalong-lalo na ang Binungay Festival. At yun na nga ang pangunahing produkto na may pagmamalaki ay ang binungay na kung tawagin bamboo rice cake, at samahan mo pa nito ng hinog na mangga, at sa pagkain dagat naman nangunguna ang arrocet o kung tawagin ay sea grapes. Teka, mukhang ginutom ako dun sa mga sinabi ko Gago! Ngunit sa biglaang pagdating nitong pandemic, ay naipagpaliban muna ang mga nasabing selebrasyon. Na hopefully soon, we can get all over with this pandemic na. Nang sa ganon, ay maibalik na ang mga nakaugaliang selebrasyon. Wow! Okay guys, let's have a look sa aerial view ng Anda sa pamamagitan ng aking drone camera.
guys, and that's our vlog for today. Thank you so much for watching this video. I hope you really enjoy it. If you did, please smash that like button, leave your comment below. Also, don't forget to subscribe with your notifications on so you don't miss any of my future uploads. Thank you for watching. This is Clint Aguila, and we'll see you on the next one. Bye-bye.